pa ang latest. Si Maritz ay always latest. What happened is yes, live show is the best. Nang matuto na ang magika dito is on the loose. Pati si Lolo at Lola is on the go. MOV ang hapol o photobing morning ni Lolo Mi. Kahit isa lang ang viewer, always blessed. Dahil meron sis that always gets comment. Kahit nonsense, our live show is the best. Dati gusto lang ay maglibang, stress release daw ang peg. Ngunit nang makilala na ang mga true pala, meron true online friend that you can trust. Kahit sa online lang ang venue for chikahan, nakikilala ang tunay na kabagang buhay. Live show ng idol, mga kapwa hanap ay atensyon. Ngayon ay puno ng reaction. Salamat sa mga kabakas, salamat sa mga kabakas, salamat mga flowers, salamat mga kasisi. Sana wala masisi hanggang sa muli. Sana walang bibitiw, kaibigan hindi lang sa internet. Kaibigan maasahan, sana panghabang buhay tayo ay mag-aakapan. MOV ang hapol o photobing morning ni Lolo Mi. Kahit isa lang ang viewer, always blessed. Dahil meron sis that always gets comment. Kahit nonsense, a live show is the best. Dati gusto lang ay maglibang, stress release daw ang peg. Ngunit nang makilala na ang mga true pala, meron true online friend that you can trust. Kahit sa online lang ang venue for chikahan, nakikilala. Ang venue for chikahan, nakikilala. Ang venue for chikahan, nakikilala ang tunay na kabagang. Hanggang sa muli, sana walang bibitiw. Kaibigan hindi lang sa internet, kaibigan maasahan, sana panghabang buhay tayo ay mag-aakapan.